Ito yung lulutuin ko. Ito yung gagawin kong afrit lagyan sa ulam. So, dalawang ganito. Medyo mahal to, 60 pesos. At guys, yung ating iinitin. Nalagyan ko lang ng butter. So, ayan, tig-iisa kami. Siya nagdala dito. So, ayan guys. Napapansin nyo, maraming sabaw kasi mahilig talaga kami sa yung aking, itong dalawa yung aking ilalagay dito. Yan siya. Hello guys! Good morning! So, ayun, today is actually Sunday. So, January 3, 2021. So, ayun, Happy New Year pa din. So, anyway, medyo malilim dito guys kasi yung ano namin doon sa loob ng kwarto sumabog. Tapos, konektado siya dito sa labas na wire. Kaya, ayun, maraming ilaw. Pero, ayun, maaga akong nagising kasi magluluto ako ngayon ng aming pagkain. Yung ating bowl cooking, alam nyo na. So, ganun pa rin yung ating uulamin. Yung munggo, mag-afritada din ako. And then, ano pa ba? Tapos gagawa ako ng breakfast. Inaantay ko lang si Papa kasi yung ham. So, ayun, si Hagrid tulog pa. And today is pupunta kami ngayon sa bahay ng kapatid ni Papa kasi fiesta doon at saka birthday nung kapatid ni Papa na babae. So, yun. So, ito yung lulutuin natin. Ito yung lulutuin ko. Ito yung gagawin kong afritada. Actually, sinaseparate ni Papa pero lulutuin ko yan ng Tapos, itong chicken, ano naman to sa pinakbet. And then, meron akong tinira doon sa loob ng ref. Tsaka yung ref ko, kailangan ko nang linisin, guys. Ayan. Tapos kahapon, ito yung binili ko. Paliliit kasi doon lang kami sa palengke. Nagmamadali na kami kahapon. Hindi na nga ako nag-vlog doon. Ano ito? Container para sa mamaya pag lalagyan sa ulam. So, dalawang ganito. Medyo mahal to, 60 pesos. 55 pala. 55 pesos. So, ayan. 10 piraso na ang laman yan. And then, bumili din ako ng saging. So, naglilinis ako ngayon dito. Kasi nga si Papa nasa palengke. Tapos, ayan. So, iaanuhin ko muna yung aking mga gagawin. Guys, yung mga sobra iinitin ko. Ito yung kahapon. Ayan, ubi cheese pandesal, tapos may loaf bread, ito din, tapos maglalagay din ako ng saging. So, yan, para hindi masayang. Ito lahat guys, yung ating iinitin. Nalagyan ko lang ng butter. So, ayan, tig-iisa kami niyan. Itong So, lagyan na natin sa oven. Painit na ako. Ayan guys, tapos na ako magluto. Si Papa nakarating na din, pero ayun. Breakfast na tayo. Pakita ko sa inyo yung ritsura ng mga leftover. Ayun, siya nagdala dito. So, ayan. Yan yung itsura ng mga sobra-sobra natin sa ref. Ayan, ang dami. Wala pa nag-pray ha. So, ito may saging. Ito yung sobra na isang egg, isang ganto at isang ganto. Kasi masisira na to pag hindi na to naluto. Yun kay Papa, 'di ba? Ang dami. Kasi pag breakfast talaga, kailangan heavy kasi ang dami namin ginagawa, guys. Pag hapunan, okay lang na konti. So, ayan. Bubusogan na nito. Tapos yung niluluto ko pala sa wala pa. Excuse me, Good morning. I don't like this. Why? I don't want this. Yan lang butang. Hindi ko anak. Hindi nyo na gusto yan. Oh. Ayan, good morning. Say good morning. Good morning. Talong ha? Good morning. Good morning. See you to my next video. Ito yung coffee kami. Kusag water na ka. Good morning pa. Hey guys. Ayan, si Papa busy pa sa lupia. Ayan guys, medyo malapit itong matapos tong aking giniluto na buto ng baboy. Buto ng baboy. Pero mamaya ko pa ito malalagay sa mga container kasi aalis kami ngayon maaga. Yung sinabi ko sa inyo kayo na may puntahan kami. So tamang-tama naman, mamaya malamig na ito. So eto siya guys.
Napapansin nyo, maraming sabaw kasi mahilig talaga kami sa sabaw. At saka ilalagay namin ito sa refrigerator. Nag-blur siya. Ilalagay natin sa refrigerator or sa freezer yung iba. Kaya importante na maraming sabaw kasi mahilig talaga kami sa yung medyo nagpa-fog na siya. So, ayan. Ayan, nag-update lang ako. Ngayon ako nakapag-update. Ayan. Hello guys! Good morning! So, kahapon, medyo pagdating namin, medyo umuulan siya. At saka hindi na ako nag-vlog. Ginabi na ako mag-pack ng order ng mga pagkain na naluto ko kahapon. And so, papakita ko sa inyo mamaya yung pagkano yung ilan yung nagawa ko nung aking niluto kahapon. So ngayon, mag-ano ko ng munggo. And then, nagpa-defrost na ako ng anong tawag dito? Nagpa-defrost na ako ng chicken. Nakakatapos ko lang kasi maglaban. Dami kong nilaban. So, itong dalawa yung aking itong dalawa yung aking ilalagay dito. Hugasan muna natin. Tapos, habang pinapakuluan ko to, maghuhugas muna ako ng plato. Tapos lang kasi namin mag-umagahan, guys. So, ito ay 1/2. Kasi 1/4 itong kada per pack. So, bali 1/2. Alam mo. So, ayan. Medyo matagal-tagal na kami hindi nagmumunggo kasi nag-break muna ako sa munggo. So, ngayon, magmumunggo tayo ulit. Gasan muna natin. Dalawang beses. Yung tubig na gagamitin natin pangpakulo nito, yun na yung magiging sabaw. Ayan. Tapos maghugas ako ng plato. So eto guys, eto yung habang di-defrost ko pa yung chicken. Ito yung binili ko. Kasi yung sitaw ko hanggang ngayon hindi pa namumunga. So binili ko ito, mahal pa naman ito. 50 ata ito. Mahal yung gulay ngayon, guys. So yung binili ko yung naka-chop na para hindi na ako mag-chop. Pero hindi ko bumibili nung pinakbet na nakahalo na kasi konti lang yung sitaw tapos ang daming kalabasa. Yun yung ginagawa nila. So, bumili ako ng talong. Kasi yung talong ko, ito lang yung na-harvest namin na talong. Kasi nung una, na-harvest ko yung pinakaunang talong na tubo. So, ito lang yung isa yung ngayon na-harvest namin kasi kagamitin ko. So, ito, bumili ako ng 4 na piraso na malalaki. Mahal din yung talong. Pero, kaya na okay na rin. Tapos ito, mahal din yung kalabasa, 50 yung kilo. Kasi usually talaga yung kalabasa, nasa 20 pesos lang yung kilo. Minsan 15 pesos pag nakaswerte. Ayun, sobrang mahal. Hindi ko alam bakit ang mahal ng kalabasa. Usually naman, yung kalabasa talaga hindi umaabot ng 50. Ngayon talaga grabe yung mahal. So ito yung maliit lang yung binili ko. Hindi ko naman to mauubos. So, pag hindi ko to naubos, magagata kami ng yung ginataang kalabasa. So, ayan. So, ita-chop ko muna ito. And then, ito din chop naman yan na yan. So, ito yung nagawa ko kahagabi. Ayan siya, oh. Ayan, frozen na siya. So, 3 yung nilagay ko sa freezer. Ang nagawa ko lahat is 4 na ganto. So, yung 3 yung nilagay ko dito. Tapos itong dalawa, ito yung kakainin namin ngayon. And then itong isa naman, sabaw lang to para sa mga dogs. Yan, kasi ang daming sabaw. Tapos, bukas na lang siguro ako makakapaglinis ng refrigerator. So, tingnan natin bukas. Ayan. So, bali, 4 lahat yung nagawa ko. Naglulumpia. Tapos,
some of you na nag-comment, may nag-comment na bakit ang laki-laki na ni ng husband, ng hubby mo, ng ano mo. Actually, si Papa kasi medyo sobrang stress. Lalaylo kami ngayon. Ngayong, ipapakita ko sa inyo sa next video yung aming vision board or yung goal na ginagawa ko. Kasi parang napakita ko ata sa iyo yun yung mga goals or yung mga namin na board na ginawa ko dati. So, napakita ko din yun sa inyo. So, isa sa aming goal for this 2020 is talagang si Papa yung sa health talaga namin. So, sobrang busy namin. Aminado talaga ako na medyo napabayaan ko yung mga pagkain namin, yung mga ganyan. So, talagang lumobo si Papa. And, ngayon, nasa-start ako ulit na i-repair. I-repair. Ano yan? Nag-start ako ulit ngayon na ibalik yung ni Papa. Balik alindog ni Papa. So, ako naman, hindi naman ako ganun kalaki. Okay na sa akin yung ganitong katawan. Pero, nagme-menus pa rin kami ng pagkain. Pero ganun talaga yung life. So, ganun talaga. So sobrang stress kasi ng ginagawa ni Papa. Si Papa talaga yung sobrang stress. So, ngayon, medyo naglalaylo-laylo na kami and we have so many plans na na i-share ko rin yan sa inyo talaga minsan. Pero, yun. Si Papa naman, mabilis naman, si Papa, lumiit. So, sobrang lang talaga siya, stress lang talaga. Iba kasi si Papa, sobrang na-stress siya, parang maraming iniisip sa aming negosyo, dito sa bahay. So, ganun talaga. So, yun. Tapos, yung iba, may mga comment na medyo foul na, syempre, na-hurt din ako. Kasi, syempre, parang yung ibang comments, medyo concern naman na talagang naiintindihan ko yun. Pero yung iba talagang medyo foul na parang, bakit kailangan maging negative note? Year of 2021, ganyan kayo. Ganyan kayo sa inyong parang ang daming sakit or dinadamdam sa kalooban ninyo. Kung bakit kayo ganyan makapag-comment. Pero, ayun, hayaan na lang natin sila. Diba? Ito yung iinitin ko habang ako ay nagluluto. Kasi ito yung iinitin ko. Kasi maaga kaming aalis ni Papa ngayon. So, kailangan naming maagang kumain. Hello guys! Good evening! So, ginabi na tayo, no? Actually, kanina pa kami dumating, pero hindi naman dali ko na itong pagluto kasi walang ilaw dito. Tingnan niyo yung aking ginagamit, yung aking solar na Tapos, munggo na yung niluluto ko ngayon. So, kailangan matapos ko to. Bumili kasi kami ng stocks. Kaya medyo natagalan kami. So, lalagyan ko ng 2 chicken cubes. Ang lakas sa TV. So, ayun. Ito yung ilalagay natin. Ayan, guys. Lagay natin 2. And then, ang dami, no? Kasi, syempre, pang yan. Pang stock yan sa freezer. So, actually, luto naman na to. Itong malambot na tong kalabasa at saka nilagyan ko din ng talong. Tapos may malunggay pa. So, ganyan siya. Sa mga bago sa ating channel, ayun po, ito po yung ginagawa natin, bowl cooking. Sa mga hindi nakakaalam kasi meron tayong mga ibang mga bagong subscribers. Ayan. So, titimplahan ko lang to. Luto na kasi ito lahat. Timpla na lang to. So, ayan. Para hindi maubos yung sabaw. Tapos ito naman, pag pinakbit na ito, guys. So, kakat ko ito. Tapos, ipepinakbit ko na. Ito yung malunggay natin. So, ito yung ating ilalagay. Gasan ko muna. Hello guys, good morning. Good morning po sa inyong lahat. So, today is Wednesday, January 6, 2021.
And nakagaling na namin mag-walk ng mga dogs ni Hagrid. So, update pala, si Chuchay ano na siya, preggy na siya. Sana all pregnant. Pero, hindi nga namin alam bakit siya na pregnant. Hindi naman pinabreed namin siya, pero hindi naman kasi nalock yun. Pero, ayun. Pero, ano na, malapit na siya mag 65 days ng kanyang simula nung nagpa-breed. So ayun. So second hit na niya ito. Nung unang hit hindi naman namin siya pinabreed kasi masyadong baby pa siya noon. So nung 1 year na siya, mga 1 year, sobrang 1 year na. So saka pa namin siya breed. So, yun nga, nilalakad-lakad namin. Tapos ngayon, si Papa yung naghanda ng aming breakfast. And then, maaga din ako sa aking mga garden kanina. Hindi ko pala napapakita sa inyo yung aking mini garden sa labas. Kasi, minsan lang ako mag-vlog doon. Pero minsan pakita ko sa inyo ang lalaki na ng mga mga pananim ko. And plano ko doon sa kabilang bahay. Magtanim talaga ako doon sa likod. At saka sa harap naman, gusto kong mga bulaklak. At syempre yung mga kamatis, pwede din dun sa labas kasi maganda yung sikat ng araw pag umaga. Tapos, birthday ni Papa today. Happy birthday, Paps. 40 years old na siya. Char. Na si Papa, birthday niya today. And ayan yung umugahan namin. So, wala naman kaming extra na bonggang celebration na over. Ito lang yung breakfast namin. And then, tanging naging regalo ko kay Papa yung aking letter. Nagda-diet na po siya. Malit na po ang kanyang tiyan. Si Hagrid andoon. May mga tupiin pa ako kahapon. Yan, hindi ko natupi kasi sobrang dami kong pinicturan kahapon ng mga items sa Shopee. And then, yung aking Christmas tree, wall decor, kailangan ko tanggalin yan. And, actually, marami akong i-declutter. Wow, declutter. Marami akong tatanggalin, guys, ng mga may iba tatapon bago kami lumipat to sa kabilang bahay. Para at least, konti na lang. Birthday, Hagrid! Happy birthday! So, ayan guys. Kain tayo guys. So, ito yung tinahulog yung kanin. Ito yung niluto natin nung nakaraan, yung bulk cooking. Ayan, inulam na natin. Yung isa, hindi ko pa pala na-update sa inyo yung mga naluto ko. Tapos, meron tayong tuyo. Tuyo, dried fish. Iba yung tuyo eh. Dried fish, ayan. Binili sa tindahan. Matagal na kami nakakain ito. So, ayan, kain tayo guys. Busy kami sa Shopee kasi ngayon nag-update. Pero, ayun, medyo hindi ganun talaga super busy. Busy na, hindi super busy. Hello guys! Good afternoon. Pasensya na. Ngayon ako nag-vlog. Nangako ko kanina na ipapakita ko sa inyo yung namin. Ipapakita ko yung mga naluto namin kasi baka pag napakita ko sa inyo ubos na. So ayun, kasi naulam na namin yung iba. So ayan, hindi pa ako nakapaglinis ng aming refrigerator. Sobrang dumi ng aming refrigerator guys. Kaya yun yung ating ilalagay sa to-do list natin. Kasi yung mga to-do list ko may mga kailangan pa kong unahin. So anyway, excuse me po sa akin refrigerator na sobrang dumi. So ito yung mga munggo. Pasensya na maingay guys ha. Lalakasan ko na lang yung boses ko kasi nagpiprito si Papa ng manok. So meron tayo ditong munggo. Actually yung munggo na nagawa ko is limang munggo. Ayan, 5 munggo. Yung isa is kinain na namin. And ito may 2 pang natira na yung buto. Tapos, 2 din, isa na lang palang natira sa, yung pinakbet. Pinakbet to guys, ayan. Pino-frozen natin yan yung pinakbet sa mga bago nating mga subscribers. So, ayan. Yes, pinifreeze ko po yung mga ulam ko. Oo, sa mga lumang subscriber, hello po sa inyo. So, ayun.
So ito dinedefrost, kung may magtatanong, dinedefrost po ito namin sa baba bago kung gusto na namin siyang ulamin. So ayun. So isa na lang yung natira sa pinakbet kasi inulam namin yung pinakbet namin. So actually yun na lang, ito yung mga ano to, lunch or minsan dinner pag pag maraming kanin, nagkakanin kami sa gabi, pero usually talaga inuulam namin to sa lunch. So ayan siya. Yun lang yung update ko sa inyo. Actually, gusto kong yung mga ulam namin sa umaga talaga, usually mga saging na piniprito ko, egg with ham, or bread with ham. So, yun na yung inaano ko. Medyo, patatagal din ako hindi nakapagluto ng bulk talaga. Kasi, parang, ang dami kong ginagawa sa buhay. Kaya ngayon talagang 2021, sabi ko, back to normal. Alam mo yung mga ginagawa ko dati pa. Nung nasa pangit na bahay pa. So, ngayon talagang pinipilit ko talagang ibalik kasi syempre para sa health din ng family ko. Kasi pag nagluluto kasi ako ng bulk, mas nakakakain talaga kami ng gulay. Doon nakakakain kami ng gulay kasi may mga pananim ako sa labas, marami. Pero usually sabaw, ganyan. So para maiba naman, may ibang ulam. Pero pag gusto namin magsabaw, pwede naman kasi may mga ulam naman ay mga gulay sa labas. But anyway, so today yung birthday ni Papa. So pupunta kami sa kabilang bahay kasi actually family lang talaga sana yung magsa-celebrate kami lang dito. Kaso yung mga kapatid niya, yung parents niya gusto nilang magsalo-salo. So magdadala lang kami ng ng fried chicken kasi may mga handa din sila doon na hindi namin alam. So ayun. So medyo maingay na. So I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and kita-kits tayo sa susunod na mga videos natin and also syempre sa mga susunod na mga updates natin sa bahay. And I'm so excited din na unti-unti natin matapos yung bahay, diba? So see you in my next video. Bye!